and amen. Praise the Lord. What a wonderful and a blessed Sunday morning, HBBC family. Amen. Praise God. First of all, we'd like to acknowledge our beloved Senior Patriarch, our Reverend Alejandro Cadilinia, Pastor Jun. Good morning po, Pastor Jun. And also to our Senior Pastor, Pastor Pruvi. Good morning po, Pastor Pruvi. At sa lahat ng ating mga assistant pastor, Pastor Dennis and Pastor Ver. Amen. Kastamit kadagiti amin nga coordinators and preacher in charge kadagiti amin nga outreaches tayo na imbag nga bigat tayo amin kakabsat. Amen. Amen. Sakbay tayo nga kumanta kabsat, dawatik man nga ikaman iti pagbetak nga isem takaabay mo kabsat. Amen. Praise the Lord. Tumakder tayo damin kabsat. Amen. Rugyanan tayo nga idaydayaw iti apo, babaen ti panagkankanta. Yung muna kantahin tayo, Sunshine in My Soul. Amen. Praise the Lord. First verse now. Ready? Sunshine in my soul today, more glorious and bright than glows in any earthly sky. For Jesus is my light. Oh, there's sunshine, blessed sunshine, when the peaceful, happy moments roll. When Jesus shows His smiling face, there is sunshine in my soul. Second verse. There's a music in my soul today, a carol to my King. And Jesus listening can hear the song I cannot sing. Oh, there's sunshine, blessed sunshine, when the peaceful, happy moments roll. When Jesus shows His smiling face, there is sunshine in my soul. There is springtime in my soul today. For when the Lord is near, the love He sings in my heart. The flowers of praise appear. Oh, the sunshine, blessed sunshine, when the peaceful, happy moments roll. When Jesus shows His smiling face, there is sunshine in my last verse now. There is gladness in my soul today, and hope and praise and love, for blessings which He gives me now, for joys laid up above. Oh, the sunshine, blessed sunshine, when the peaceful, happy moments roll. When Jesus shows His smiling face, there is sunshine in my soul. Amen. By the way, kakabsat, today is the first Sunday of June, kakabsat. Antay maragsakan, kakabsat, nga kadeto'y naglabas nga 5 months si bibiyag tayo pa, kakabsat. Amen. Hantay lang nga si bibiyag, no, di kit dinasalon nat tayo pa. Amen. Amen. Praise God. Dito ako mga tirason na nagpatuloy tayo nagserbi ti Apo, ket kantaan tayo ti Apo, kakabsat. Isumano kantaan tayo, He keeps me singing. Amen. Ready? There's within my heart a melody. Jesus whispers sweet and low. Fear that I am with Thee, peace be still. In all lives in heaven flow. Jesus, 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 sweetest name I know. Fills my every longing, gives me singing a song.
apay patuloy ting agserbi ti Apo, ket kasta pay nga agkankanta nga para ti Apo. Gapuna tatatayo ket adamanson tay di langit ket absad. Amen. Amin man nga damanson na di langit, say aloud, amen. Amen. Our last song, Mansion Over the Hilltop. Also now, ready. I'm satisfied with just a cottage below. I'll leave those and I'll leave down low. But in that city, where the ransom will shine, I want the gold one, that silver light. I've got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we will never grow old. And someday out there, we will never move on there, but walk on streets that are pure as gold. Second verse, though once tempted, tormented and tested, and like the prophet, my pillow was stone. And though I find here no permanent dwelling, I know you'll give me a mansion my own. I've got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we will never grow old. And someday on there, we will never grow on there, but walk on streets that are pure as gold. That's where it's at. Don't sing me poor, deserted or lonely. I'm not discouraged. I'm heaven bound. I'm just a pilgrim in search of a city. I want a mansion, a robe and a crown. I've got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we will never grow old. And someday on there, we will never move on there, but walk on streets that are pure as Amen. Nalamis nga bigat yung kakabsat. Wow, are you glad meron na tayong aircon? What a blessing. To God be the glory. Manalangin tayo. Dakila naming Diyos, maraming salamat po sa umagang ito at salamat sa kapahingaan na pinagkalob mo sa amin upang kami magkaroon muli ng lakas na gampanan ang mga gawain namin, but higit sa lahat, kami magpuri at magpasalamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa araw-araw na iyong kahabagan at biyaya. Ito ang totoong nagbibigay ng kalidad ng aming buhay. We know it is not only the quantity of blessings that we are receiving that give quality to our life. It is your presence. It is your grace and mercy to us, dear Lord. Sapagkat aanhin po namin ang mga material na bagay na ito kung wala naman ang iyong presensya sa amin. Kung walang iyong favor, kung wala ang iyong kapangyarihan sa aming buhay, aanhin po namin ang mga bagay-bagay na ito.
Ngunit salamat, Panginoong Diyos, na kami ginagabayan mo at sinasamahan mo magpakailanman. I pray that you continue to bless our service this morning. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you very much. You can now be seated. Okay. Okay. Praise the Lord. Let's continue our lesson on the doctrine of salvation. Buksan muna natin ang ating Biblia sa 2 Timothy chapter 3. Lahat ba kayo may Bibles? Okay. Hindi pwede ang Kristiyanong walang Biblia. Oo. Parang sundalo, dapat may baril. Parang basketball player, may bola. Parang karpintero, meron siyang dalang mga tools. So pag Kristiyano ka, dapat laging may Bible ka. Hindi mawawala yan, laging hawak mo, laging dala. Hindi ibig sabihin na kahit naliligo ka, hawak mo yan. Ibig sabihin is, hindi dapat nawawala sa'yo yan. Okay? 2 Timothy chapter 3. Kung bakit tayo nag-aaral ng mga ilang mahahalaga at importanteng mga doktrina sa Biblia, ay dahil po sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17. Pag natagpuan nyo na, say amen. Okay, ready na ba tayong lahat? Alam nyo, ang isang dapat gawin nyo when you come to church, prepare your heart. Yung hindi na kailangang ikondisyon ka pa ng pastor para lang makuha mo yung loob mo na makinig. Yung dapat pag pumunta ka, dun pa lang sa bahay nyo, dun pa lang sa sasakyan nyo, piniprepare mo na ang puso mo at pag sinabi, buklatin natin ang ating mga Biblia, ready ka na. Okay? 2 Timothy 3:16 and 17. Tumay tayo muli. 2 Timothy 3:16 and 17. Basahin natin in Ilocano, 1342, page 1342. Okay? Pag nahanap na, say a big, aloud, amen. Ilocano, ready, go. Isu amin nga surat, ket impaltiing ti Dios. Isumet tinaimbag nga pakasursurwan, ken pakatinggaran, ken pakababalawan, ken pakaadalan, ti kinalinteg. Tapno ti tao di Dios, ket nan anay kuma, masursurwan nga naimbag, iti so amin anasayaat nga aramid. In English, everybody read, all scripture is given by inspiration of God, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, truly furnished unto all good works. Sino kada kay di mamati, nga amin nga intud di apo kakabsat, ket profitable. Okay, you may be seated. Now, ti Biblia kakabsat, isudeto di kang runaan, ito ang pinakamahalaga at pinakamataas na libro sa balat ng lupa. You agree with that? Wala nang mas tataas pa sa Biblia. Ang mga abogado, pag sila'y nag-aral, ang daming mga libro. But none of those books can be superior to the Bible. Engineering, napakadaming libro. Medicine, sabi nga ni Doc Lester, more than 100 referential books. Pero wala po dyan sa mga librong yan ang mas hihigit sa Biblia, sapagkat ang Biblia ay salita ng Diyos. Lahat ng libro, including Bible, sulat ng tao. Pero ang pinagkaiba ng Biblia, sa lahat ng libro, na tao rin ang sumulat, the Bible says, all Scripture is given by inspiration of God. Galing mismo, direkta sa ating Diyos. Amen? Who among of you believe in God? Okay, now, and not only it is given by inspiration of God, the Bible says, it is profitable. Profitable. Now, kung natin Ilocano, naimbag, that is the word profitable. Oo. No kuma negosyo, profitable. The word is profit. Profit come assets or capital and expenses. Yung natira, ang tawag doon,
profit. Okay? Yung mga nagnenegosyo, kailangan ang negosyo may profit. Hindi lang dapat break even na magkano yung capital mo, expenses mo, wala ka ng profit. So dapat may profit. Everybody wants profit. And God wants us to have profit. The Bible is profitable. Oo, binasa nung isa. Sabi niya, ang Biblia ay para sa mga propeta, sapagkat ang sabi ng Bible, it is profitable. Oh, Bisaya kasi yun. Kaya ang pagbasa niya dyan sa profitable. Profitable. It is profitable for doctrine. Pag sinabi nating doktrina, mga kapatid, aral at turo. And then, hindi lang siya, pag sinabing doctrine, listen, doctrine means right teaching. Tatandaan natin na lahat ng mga bagay-bagay na ginagawa ng tao ay galing sa isang turo. Depende sa nagturo at kung ano yung itinuturo. So hindi natin pwedeng isantabi ang teaching. Magmula bata hanggang paglaki natin, for how many years, sumailalim tayo sa teaching. Marami sa atin, kung gusto nating mag-negosyo, umangat sa karera, dapat may teaching. Kaya wag nating pwedeng isantabi ang halaga ng teaching. Do you understand that? A person who does not see the value of teaching will not only remain ignorant, but will never grow in his life. Teaching makes a person grow. And when a person grow, he becomes productive. Amen po ba? Naniniwala kayo doon? Kaya, hindi natin pwedeng isantabi ang turo. Tatandaan nyo, kaya kayo nag-graduate dahil may nagturo. Pero ang tanong, nag-graduate kayo, may nagturo sa inyo, natuto ba kayo? Kung may nagtuturo, dapat may natututo. Paano yan? Nag-graduate ka ng grade 6, hindi ka pa marunong magbasa. So, walang kwenta yung pag-graduate mo. Dapat, pag nag-graduate ka ng grade 6, marunong ka ng fundamentals of math. Ano yung fundamentals of math? Addition, subtraction, division, multiplication. Marunong ka na ng basic ng pagbasa. Yung mga construction of sentences. Pagdating sa literature, lahat yan. So, inuulit ko, amin tayo kakabsat, hanti mabaling nga ibaga, nga na importante, iti sursuro. Teaching. Okay? Right teaching for reproof. The word reproof, okay? If doctrine is right teaching, the word reproof will show you when you're wrong. Okay? A doctrine will say, here is what is right. Ito ang tama. What is doctrine? Anong sasabihin ng doctrine? Go. Ito, everybody, what is doctrine? Ano ang tama? Yun ang sasabihin ng doctrine. Ang reproof, ito yung mali mo. Ito yung mali sa'yo. Amen po ba? Sino po sa inyo ang naniniwala, wala na siyang mali? Hindi ka nagkakamali. Tanungin mo yung katabi mo, hindi ka ba nagkakamali? Oh. So reproof will say, ito yung mali sa'yo. Oh. Ngayon, hindi lang siya reproof. For correction. Correction will say, ito ang paraan para maitama ang iyong mali. Masyadong mahaba yon. For correction. Oo, pag sinabing correction, itatama natin yung iyong mali. Naunawaan ninyo? What is correction? Itatama natin ang iyong malaking problema pag hindi mo kayang tumanggap ng reproof at hindi mo gusto tumanggap ng correction. Reproof, you're wrong.
correction, here is how to make it right. And instruction will tell you how to stay right. How to stay right. Amen po ba? So, nakita niyo mga kapatid, isa yung pinaka-common sa apat na ito. Ano yung pinaka-common sa apat na ito? What is the word? The word is right. Okay? This church will teach you what is right. Will correct you when you are wrong. Will tell you how to make it right. And will show you how to stay right. Gusto nyo ba kayo, kung gusto nyo lumakad sa mali, kahit ano pa ang meron sa'yo, pag mali ang mindset, mali ang lahat, mga kapatid, walang quality ang buhay mo. Naunawaan po natin. Oo, para kang isang sumasagot ng equation. Mali ang formula. Kahit anong number pa ang ilagay mo dyan, mali ang formula, hindi mo pa rin makukuha. Amen po ba? You will fail. So if we want to succeed as Christians in serving God, gusto nyo bang mag-succeed bilang Kristiyano? You must love what is right. And the Bible will show us what is right, show us when we are wrong, show us how to correct when we are wrong, and show us how to stay right. Kaya, ngayong umaga, ay itinutuloy natin yung ating series of lesson tungkol sa mga Bible doctrines. What is right? There are many religions in the world today. Are you following? And yung mga relihiyon sa mundo ngayon, may mga relihiyon, pag sinabi mo kasing relihiyon, ano yan? Parang paniniwala. Oo, when you talk about religion, you are talking about faith. Ano ang iyong paniniwala? At napakadaming mga paniniwala sa mundo ngayon. Oo. Ang mga paniniwala sa mundo ngayon, categorically, nandyan yung mga religions. Okay? Iba't ibang relihiyon. Meron ding mga paniniwala ngayon na hindi man siya relihiyon, pero isa siyang paniniwala. Halimbawa, ngayon, may paniniwala na pwede nang ikasal ang parehas na lalaki. Pwede nang ikasal ang parehas na babae. Paniniwala rin yon. So, tayo, bilang mga Kristiyano, kami, bilang inyong mga pastor, we would like to teach you and equip you so that you will become effective, dynamic Christian in fighting for what is right, in doing what is right, so that you can faithfully serve God and give account to Him someday. Amen po ba? Okay. Ngayon, ang aral natin is the doctrine of salvation. Bago tayo dumako sa doctrine of salvation, lahat ba na nandito at nanonood at kasama sa lahat ng sanctuary, lahat ba ay saved? If you are saved, raise your hand. Okay. Pakikwento mo sa katabi mo, paano ka na-saved? Paano? Kailan? Paano? Paano ka na-save? Help your seatmate. Come on. Kailan? Paano ka na-save? Okay. Listen, kung gusto nyong malaman at gusto nyong sabihin sa iyong mga kaibigan, ang pagkakaiba ng bawat relihiyon, itong isang bagay na ito, ang issue na pwede mong talakayin.
Religions differ in the belief about salvation. Kung sinasabi, pare-pareho naman lahat. Lahat Jesus. Lahat Bible. Lahat faith. Ito ang isang bagay where all other religions differ from each other. It's their belief in salvation. Now, what happened when I got saved and what is my new relationship to God? Your decision to trust Jesus Christ as your personal Savior is the greatest decision you could ever make. Can you say amen to that? Oo. Wala nang mas importanteng desisyon na pwedeng gawin ng isang tao, kundi yung desisyon in relation sa kaligtasan ng kanyang kaluluwa. Alam natin yan. Okay? You make a lot of decisions in this life. Career, marriage, many decisions. But the most important decision anyone should make is his decision regarding the salvation of his soul. However, it is very unlikely that you understand the true significance of what has happened in your life. Kaya itong ating lesson about salvation will not only help us review the important teachings regarding sa kaligtasan at yung teaching ng ibang relihiyon na mali about salvation, but will also help us once again appreciate na tayo, alam natin ang totoo, naninindigan tayo sa totoo, at tayo ay totoong ligtas. There are only two spiritual families in the world. When you talk about salvation, ang isang aspeto na dapat nating maunawaan, there are only two spiritual families in the world. Devil's family or God's family. Now, in John 8:44, it says, John 8 verse number 44, okay? Ye are of your father the devil, and the lust of your father ye will do. He was a murderer from the beginning and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar and the father of it. Base sa pagbasa nyo sa verse na yan, ano ang pinapahiwatig ng verse na yan? Anong sinasabi ng verse na yan sa atin? Analyze. What does that verse mean? Anyone who can answer? Bigyan nyo ng mikropono. What does that verse mean to you? Anyone who can give an answer? Sa ibang sanctuary, kung taas ng kamay, anong ibig sabihin ng verse na yan? Engineer. Pumunta ka sa mic. Morning, Pastor. Yeah. Han amin niya tao, Pastor, kat anak ti Diyos. Han nga aming nga tao, anak iti Dios. Do you agree? You agree? Very good. Anapay di ka na sound di nga verse. Ye are of your father, the devil. Analyze. Sa ibang sanctuaries, baka merong gustong magbigay ng sagot. Ye are of your father, the devil. Hello? Ano ang tinutukoy ng ye are of your father, the devil? Ang tatay mo ay ang diablo. Okay. Kailan naging totoo yan sa'yo? Ang sabi ng Bible,
ang tatay mo ay ang dyablo. Ito ba isang expression? Minsan ginagamit ng tao yung expression, dyablo ka. Pag sinasabing dyablo ka, ibig sabihin, talagang dyablo ka? Expression lang yun, di ba? Okay, tanong, ito bang ang tatay mo ay ang dyablo? Expression ba yan? O katotohanan yan? Ulit, yan ba'y parang yung sinasabi ng Iglesia ni Cristo, yung sabi ni Tomas, My Lord and my God. Sabi ng Iglesia ni Cristo, ay hindi, nagulat lang si Tomas. Para bang, how? My God! Parang ganun daw. Yun ba ay expression o pagpapahayag ng isang katotohanan? Yung bang, my Lord, my God! Yun ba si Tomas? Nagulat lang siya o nagpapahayag ng katotohanan? Nagpapahayag ng katotohanan. Kaya nung sabihin ng ating Panginoon, ye are of your father the devil, nasabi niya lang ba yan dahil galit kaya? Kaya kayo kanyan, dyablo, ang tatay nyo. Ganun ba o ito'y pagpapahayag ng katotohanan? Okay. Now, kung itong statement na ito, ang tatay mo ay ang dyablo, tanong, kailan ito totoo sa buhay mo? Kailan ito sa'yo? Kailan nangyari ito? Ngayon ba tatay mo ang dyablo? Kailan naging totoo sa'yo na ang tatay mo ay ang dyablo? Kailan? Any answer? Sige, bubulong kayo. Bubulong. Pero dapat may sumagot sa mikropono. Kailan sa buhay mo na ang tatay mo ay ang dyablo? Oh, Sister Chato, dapat may isang mic ijay. Sige. Anak-nak po ti Diablo, idihanak pa yung hangko pa yung ganam, amo ni Apo Jesus ken inawat iso na nga kas personal savior ken man. Oh. Do you agree with their answer? Who among of you say, Pastor, I agree with that answer? Taas ang kamay, taas ang kamay. Yung iba sa inyo, hindi makataas ng kamay. Kasi hindi nyo kasi inisip tong katotohanan to eh. Ang totoo niya mga kapatid, pag hindi mo pa tinatanggap si Kristo bilang tagapagligtas, ikaw ay anak ng dyablo. Okay. Kaya, bakit nangyari ito? We enter to this family by birth through our physical father, ultimately descendant of Adam. Dahil sa kasalanan ni Adan, tayo ay nahiwalay sa Diyos. Ang ibig sabihin ng nahiwalay, ang natira na lang sa atin, listen, nung tayo nahiwalay sa Diyos, ang tanging natira na lamang na identity natin sa Diyos ay ito, we are creations of God. Hindi na tayo anak ng Diyos. No longer children, but only creation. Ine-emphasize namin ito sapagkat gusto namin na maging klaro sa inyo na alam nyong sagutin ang mga taong nagsasabi, lahat naman tayo anak ng Diyos eh. Paano nyo sagutin yon? Anyone? How do you answer when somebody tell you, lahat naman tayo anak ng Diyos eh. Isa lang naman tayo lahat eh. Lahat naman tayo anak ng Diyos. Paano nyo sagutin yan? Oh, maliban kay engineer. Sige, yung iba naman. Okay, Brother Anton. Lahat daw tayo anak ng Diyos, Brother Anton. Ti assessment ko kadeta, Pastor, ti bukod ko nga opinion nga since creation, we dati lang iti na-create lang baban iti Apo. Ngam haan amin nga tao ket anak ti Dios kasi by the verse itself ibagbagana nga ti amayo ket ti diablo. Ket di jay no hantay nam amupen ni Apo si Kristo, di kat hantay nga anak ti Diyos. Kat, so DJ ti kayat nga asawon DJ Pastor nga amin nga tao kat pinarso ti Diyos ngamhaan amin
anak iti Diyos. Gapo ka de, di lang ang scripture nga ibagbaga na nga, you are, Of your father. Of your father, your father is the devil. the devil. Di jay verse itself, pastor, kat di jay lang ti nalawag nga ibagbaga na nga han amin kat anak iti Diyos. Okay, ito'y. Medyo naglikaw, basit, isungbat na. Direct to the point. Direct to the point answer. Aming nga tao anak ti Diyos. Ito ang direct point answer. Aming nga tao pinarswa ti Diyos. Ngem na isina ken Apo Diyos. Gapu iti basol. Iso nga ita, gapu di pa nakaisina kini Apo Diyos iti basol, anak ni Satanas. Naawatan niyo kabsat? Oh, very very simple. Aming nga tao pinarswa iti Diyos. Ngem na isina ken Apo Diyos. Gapo iti basol. Dayjay nga panakaisina, nagbalin tayo nga anak ni Satanas. Ang patunay, Jesus said, ye are of your father, the devil. Kaya, ang issue ngayon, how to be a member or part of God's family. John 1:12. Ano, di mo na nga verse? Di mo na nga verse, tandaanan nyo. John 8:44. Okay? Next verse, John 1:12. Basahin natin ang John 1:12. Ready, go. But as many as receive Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Now, yung verse na makita nyo, yung salitang become. Analyze. No kaya na sa undi, become kakabsat, nagbalin. No nagbalin, ada imun una nga status mo, sakbay nga nagbalin ka, kada iti barong estado. Kadla kuma, you become married. So you were once not married, now you are married. So when the Bible says you become sons of God, ibig sabihin, you're not a son of God before, but you are now becoming a son of God. Nawatan nyo? To become a son of God. Now, how to become the son of God? The Bible says, but as many as receive Him. So, balikan natin. Summarize natin. Okay. Sabi ng lahat, aming nga tao, anak, iti Diyos. Paano natin sagutin yon? No. Aming nga tao, pinarswa, iti Diyos. Ngem na isina, kini Apo Diyos. Dayjay ti dapat sungbat. Nawatan tayo kabsat? Oo. May ti sungbat ni Brother Anton. Pero ti kurang na ijay, Brad, na isina, kan Apo Diyos. That is the word. Aming nga tao, pinarswa, iti Diyos. Ngem na isina. Kasi ang tanong dyan, kung sabi ng Bible, anak na ka ni Satanas, kasano din nga nagbaling nga anak ni Satanas? Yun ang tanong. Because if we say, aming nga tao pinarswa ti Diyos, ngem, kunata Biblia, datayo kat anak ni Satanas. Ang tanong kaagad dyan, paano? Paano tayo naging anak ni Satanas? Kaya ang kompletong sagot, aming nga tao, anak ti Diyos, ngem na isina iti Diyos, iso nga nagbalin nga anak ni Satanas. Nawatan tayo? Tatan, tapno, agsubli, je relasyon tayo iti Diyos, ngagbalin tayo nga anak iti Diyos, kuna na ti Biblia, ngem kadagiti amin nga imawat kenkwana. You need to receive Christ as your personal Savior. And when you do that, verse number 13 of John chapter 1, Verse 13, okay? Which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of men, but of God. Nakita nyo? So, if you receive Christ as your personal Savior, you will be born into the family of God. Once you were separated, now
you will be born into the family of God, which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of men, but of God. How? But as many as receive Him. Kaya ang tanong ko po sa inyo, are you now a child of God? Who among of you say, Pastor, I praise God, I am now a child of God? Amen. Kasano ka nagbaling a child of God? Because you receive Christ as your personal Savior. Amen? Okay. Very good. Pambira. Napakaganda ang lesson na to, mga kapatid. Oh. At least, no, na makasarsarita tayo kasi maraming mga tao na magsasalita tungkol sa Biblia na wala namang, hindi naman inaral yung Biblia o walang nagturo sa kanila. They just say what they think or what they feel about the Bible. Pero at least ngayon, naunawaan natin ang katotohanan tungkol sa kalagayan ng tao about the two kinds of family, the devil's family and God's family. Amen? Okay. Again, how do you answer somebody? When he tells you, aming nga tao, anak, iti Diyos. How do you answer that? Oh, very simple. Well, aming nga tao, pinarswa iti Diyos. Ngem, na isina iti Diyos, gapo iti basol, as a result, nagbalin nga anak ni Satanas. Kaya sabi ng Panginoon, ye are of your father, the devil. Pero ti tao, masapol nga maiyanak, iti pamilya iti Diyos, babaan ti panangawat na kini Apo Jesus, akas mangisalakan ke manubot. Very clear? Okay. Tumayo tayong lahat, let us pray. Heavenly Father, once again, thank you so much for our lesson this morning. Thank you, Apo, for helping us realize our status as your children, as members and children of the family of God. I pray, dear Lord, that each and every one of us are fully equipped to answer these questions and to be able to give a reason of the hope that is in us. Salamat, Lord, that through our Sunday school, we could be equipped to be able to become effective soul winners, Panginoon. Salamat sa aming patriarch for bringing us up and teaching us to become effective soul winners. What a blessing and privilege to be your child. So now as your children, we did not become your child. We did not earn the rights to become your child. It is all grace and mercy that Jesus paid on the cross of Calvary. Binayaran niya itong bagay na ito upang kami ay magkaroon ng oportunidad na maipanganak sa iyong pamilya at maging anak po ninyo. Kaya't ngayon, our hearts are full of gratitude for what we are and who we are before you and in this world. Help us, dear Lord, to be an obedient child, to grow in Christ, and to serve you for your glory and honor. Bless our next service, the main part of our worship service this morning. In Jesus' name we pray. Amen and amen. You may be seated. Let's have the prelude.
Praise the Lord. Palakpakan tayo kabsat. Amen. Thank you so much, Pastor Provi. What a wonderful message. Amen. Manmano ti pastor nga makapag-preach ti kasyayan nga kabsat. Amen. Praise God. Nga iti pastor tayo, iburburay na, iti panakaisalakan, nga awatin ni Apo Jesus, ken kastapay, nga datayo ket an-anak iti Dios kakabsat. Amen. Praise God. Gapuna ta datayo ti anak iti Dios. Daydayo tayo ti Apo kabsat. Amen. Dawati ka tumakder ti amin kabsat. Let's sing our first song, Only a Sinner. Amen. Praise the Lord. Ready. Not have I gotten but what I receive. Grace has bestowed it since I have believed. Boasting excluded, pride I abase. I'm only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Second verse. Once I was foolish and sin broke my heart, coasting my footsteps from God to depart. Jesus had found me, up in my place. I now am a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Third verse. There is unavailing, no merit had I. Mercy had saved me, or else I must die. Sin had alarmed me, fear in God's face. But now I'm a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Last verse. Suffer a sinner whose heart overflows. Thou the Savior to tell what he knows. Once more to tell me, would I embrace? I'm only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Amen. Praise the Lord. Our next song, Dakilang Katapatan. Amen. Praise God for His grace kaabsat. Amen. First verse, all together. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, tatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lang. Katulad ng pagsikat ng muntong araw, patuloy siyang nagbibigay ng love. Kaya't sa puso ko't ang daming katapatan niya'y aking purihin. Dakila ka, O Diyos, dapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man maasahan ang langit, maging hanggang wakas itong buwan. Last verse. Kaya
praise God. Hanyo madlaw kabsat. Nagpintastig kanta tata kabsat. Gapuna ta close ka kabsat. Uray pa'y sintonado. Tabusas mo, pigsam kabsat. Anda ka mangig, tikaruban. Amen? Amen. Praise the Lord. Sumaro kantahin tayo. Salamat aking Panginoon. Amen? Praise the Lord. Pigsatay ti pagyaman tayo ti Apo. Babaen ti panagkanta kabsat. Let's begin at the chorus. Ready? Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa'yo, aking ialay, kay balin at buong puso, paglilingkuran. Ladies, first verse, ladies. Come on, ladies. All together now with the chorus. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa'yo, aking ialay, kay balin at buong puso, paglilingkuran. All men, last verse, men only. Sa aking paglalakbay, salita mo ang aking buhay. Pangako mo'y aking lakas sa lahat ng landas. Pagdating sa pagsubok, ako'y iyong pinamatibay. Salamat, salamat, tunay kang matapat. All together now, the chorus now. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko sa'yo, aking ialay, kay balin at buong puso, paglilingkuran. One more time, the chorus. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa'yo, aking ialay, kay balin at buong puso, paglilingkuran. Kay balin at buong puso, paglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Our last song, so much to thank Him for. Amen. Praise the Lord. You can sing your part, outside. Amen. All together now. When I look around and see the good things He does for me, I know I'm unworthy of them all. But His blessings He freely gives, I owe my life to Him. I've got so much to thank Him for. Chorus.
so much to praise Him for. Now you see how it's been so good to me. And I think of what He's done and where He's brought me from. I got so much to thank Him for. And all the people say, Amen. Praise the Lord. What a wonderful singing. Remain standing, please, for the reading of God's Word and opening prayer. Lead us by Pastor Ver Saballa, HBBC Pasugin. Amen. Praise the Lord. Great singing. Good morning, brethren in the Lord. Good morning, Pastor June, Pastor Pruvi, ken kadagati amin kakabsat nga naka-tune in ken nadangag buybuya iti live stream iti HBBC service this morning. Kasi tatakder tayo, dawatek nga magpaglukip kayo kanya kadagiti Bible yo iti libro iti Salmo chapter 100, Psalms chapter 100. In your Pi Bible, it is found in page 714. Psalms chapter 100. Are you there? Amen? Okay, so basay kakabsat kat mabalin kayo nga makigeddan kanyak. Tapnon iti kasta kat mayat iti panag-awat tayo kakabsat. Basahin tayo iti Lucano. You can read with me in your Ilocano Bible, everybody, verse 1 down to verse 5. Ready now, begin. Ipaayan nyo itinaragsak adiri iti Apo, da kayo amin nga dagdaga. Agservi kayo iti Apo asirarago, umay kayo iti sangwanan na agraman iti panagkankanta, amwen nyo nga ti Apo ket iso ti Diyos. Iso iti nangaramit ka datayo, ket saan nga datayo? Datayo ti ili na, ken karnero ti pagparaban na. Sumrek kayo kadagiti ruruangan na iti panagyaman, ken kadagiti parparaangan na iti panangidaydayaw. Agyaman kayo ken kuana, ket benditwenyo tinagan na. Tati Apo na imbag, ti kinamanang aasi na agnanayon, ken ti kinapudno na agpaay kadagiti amin agapututan. Intay ti panagkararag, Apo pudno launay dagiti sinaom, kidetoy Apo Dios, teksto ngayon kami Apo binasa Apo itata. Nakadado dagiti banag nga pagyamanan mi, kan pakabigbigan mi Apo iti kinaimbag mo iti biag mi. So today Lord, we want to offer our gratitude kas Apo Dios ing kami nan anay nga panagyaman keng ka, kan panakabigbig Apo, iti parabor ayat panakabalin mo. Ngayon kain paay, kadagiti Apo Diyos, nagturpos iti panagbasa da, ti primary, elementary, secondary, college, postgraduate, Lord. We acknowledge that we never achieve where we are right now. Kanawan kami Apo, iti yan mi tata, kanan kami nga mapagbalin, ti kinasya sinumi Apo itata, nawan ka Apo Diyos nga nang tulong Apo kada kami. Agyaman kami ti kinapudnom, pudnula unay nga han nga agbaliw, iti kalman, itakan iti masangwanan, ti kinasya sinum o Diyos ket santo pulos nga agbaliw. Alawen bendisyonam, daytoy Apo Diyos nga aramid Apo itata, ikararag ko Apo iti adipen mo, punuam Apo iti napusek nga panakabalin, ken kastamot Apo iti parabor, kired piksa salunat ken boses, nga aramatem manen Apo Diyos nga pakailasatan iti mensahem, kadikararag ko digiti amin Apo nga agdengeg, lukatam Apo iti panunot ken puso Apo Dios, tapnon iti kasta dagiti saom nga mangiganmi, san lang nga lumasat Apo kadagiti lapayag mi, no di ket di tumnek ket makita iti ibunga na ken banagen na iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Bendisyonam Apo, oray pa iti power Apo iti kuryente, internet connection Apo Dios, tapnon iti kasta Apo daytoy Apo nga gimong ti saom Apo Dios, ket napintas ti panakaidano na kadagiti amin Apo nga nakatune in Apo itata. Ket sikat ipangitaklinak daytoy nga aramid pagbanagem ket pagballaygem Apo ket kukam lang Apo Dios iti dayaw gloria ken panagyaman kadagiti iti kararag mi tinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Amen. Let us all be seated, kakabsat. Thank you so much po, Pastor Ver, for that very wonderful prayer. Amen. Good morning po, Pastor June, to our Patriarch, and also to our Senior Pastor, Pastor Proby. Good morning po, Pastor.
and to all coordinators, to all congregational pastors, to all key people, at sa atin pong lahat, mga kapatid, magandang umaga po sa atin lahat. Amen? And let's get excited as we worship God this morning, kakabsat. Amen? And at this time, kakabsat, kitain tayo, dagiti kakabsat tayo, either first time, and by the grace of God, aduti, bisbisita tayo, itang bigat kakabsat. And also, we have brethren, nga dati na duma-duma nga luglugar kakabsat, so we are going to acknowledge them this morning, kakabsat. Amen? So first on the list, kakabsat, unahin tayo, iti main sanctuary tayo, kakabsat. Amen? Kaway-kaway tayo, kakabsat, na may pakita tayo, iti video. Amen? Na makita kat na isang tinupuro pa tayo, kakabsat. Amen? Haan tayo po dutonin. Amen? So, and by the grace of God, we have visitors this morning, kakabsat, iti main sanctuary. We have from Cervantes, Ilocos Sur. Amen? So, prospect, kakabsat. We have Ma'am Indongsan Enera. Amen. Good morning po, Ma'am. And also, from Cervantes also, we have Ma'am Lovely Faith Indongsan. Amen. And also again, from Cervantes, we have Ma'am Jamaica Manuel. Good morning. And also from Kalanigan. So nagadayuti nagapuan nagitibis bisita tayo itang abigat kakabsat. From Kalanigan, Isabela, we have Christine Joy Balete. Amen. Saan po siya? And also from Kalanigan also we have Valen Balete. Ayun. And also iti karuba tayo kakabsat from Barangay 4 we have John Christian Rivera II. Saan po siya? Ayun, nasa likod. So, yun po yung mga bisita natin ngayong umaga ito. And welcome po to Sana Bible Baptist Church. And we are praying that you will be blessed throughout the service this morning, kakabsat. Amen? And also, we are going to Lawag, kakabsat. Digiti kakabsat ay Lawag City Main Sanctuary. A blessed happy morning, Pastor June, Pastor Provi, Ken Kabsat, at maragsakan kamat pastor nga dakam dito ilawag itata. We're so blessed, pastor. Dito message si tatay. Kata the first time, pastor, nga bisita mi ni Brando Manuel from Nangalisan, Lawag City. Invite ni Sister Jenaline Mabuti, pastor. Kita lang, pastor. To God be the glory. Amen. Thank you so much, Sir Enan. And good morning po sa ating lahat dyan sa Lawag City Main Sanctuary. And also, kasama rin po natin ang ating mga kapatid all the way from Pasukin, kakabsat. Good morning, Pastor Pruvi. Mapadayawang kami, kanidaydayaw miti apo, kakabsat, Wala pong sound, Sir Rowell. Balikan po natin mamaya ang mga taga-Pasukin. For the meantime, let's go to Dingras Outreach, kakabsat. Dingras, Ilocos Norte. No, may tawag namin yung tumak dari kayo pagbita. Amen. Alright. So, good morning, Pastor June. Good morning, Pastor Proby. And to all preachers and coordinators, pastors, brethren, here and abroad, a blessed morning to everyone. Praise God po, Pastor. Dayti 17 nga first time visitor tayo data Pastor. Mawagan tinagan nyo, tumak dari tayo pagbit. Imuna tayo amin ni Ana Katrina Juan from Barangay Kali. Katrina Joy Rosqueta. And Lady Hannah Juan. Bill Jesly Salusop. Salukop. Okay. And Alvin J. Danao. Jose Enrico Villanueva. King Aaron Andres. And Andrea Claire Aves. Thank you so much for coming. April Joy Acosta. And Micah Joy Baklig. Alright, tapos ni Russell James Antonio. Lawrence Ben Salakop. Precious Ann
Retotal. Zian Jeremy Cristobal. Ryan Jade Alejo. Leanne Nicole. Then Alden Richard Alejo. Okay, DJ lang, Pastor. Thank you so much. And happy anniversary po, Pastor. Amen. Thank you so much, Sir Rohel, and sa ating mga bisita po dyan sa Dingras. Magandang umaga po sa ating lahat. I do believe na graduarda amin kita, sir. And they are going to be acknowledged later on, kakabsat. And also, balikan po natin ang ating mga kapatid all the way from Pasukin, kakabsat. Good morning, Pastor June. Good morning, Pastor Provy. Idaydayaw may ti apo, tada dagiti bisita mi kadeting agsapa. Umuna ti amin, Sister Cassandra Faith Liapitan. Tumakder ka man, basa. Isumaruno ket ni Sister Cherry Rose Liapitan from Barangay Salpad. Sister Jaja Tangunan from Barangay Salpad. Amin man nga taga Salpad, kakabsat, tumakder tayo man amin. Salpad, kakabsat. Amen. So ti sumaro nga bisita mi kakabsat from Barangay Susugaen, Bricael Lander Salmon. Ti sumaro nga kakabsat ket John Michael Lagaso from Susugaen. Micaela Soberano from Barangay 12 Puyupuyan. And then Sister Olive Joy Yagyagan from Barangay 12 Puyupuyan. Kaya nadamot digiti kakabsat tayo, Pastor, dito ita, digiti taga Barangay Karwan. Tumakder kayo man aming kakabsat. Amen. Deta lang, Pastor. To God be the glory. Amen. Thank you so much, Sir Ruel, and also sa mga kapatid natin all the way from Pasukin. Good morning po sa ating lahat. Ganun din po, mga kapatid, kasama rin natin ang Claveria Main Sanctuary Kabsat. HPBC Claveria. Amen. Good morning po, Pastor June, Pastor Provi, Pastor Ver, and Pastor Dennis. To all the preachers and coordinators, good morning po sa ating lahat. This morning, meron po tayong 6 na bisita dito sa HBBC Claveria. And as I call on your name, please stand po to be recognized. Unang-una, we have Crystal May Sampuring from Cetro 4. Amen. We also have Crisamil M. Villanueva from Centro 5. We have Fibo John Baris from Centro 7. Amen. Maria Teresa Tolentino from Tagatsur. Amen. Also from Tagatsur, Maria Elena Tolentino. And lastly, we have Melissa Cassandra Aguinaldo. Yun lang po, Pastor. Amen. To God be the glory. Amen. Thank you so much, sir. And good morning po sa ating lahat dyan sa Claveria, Cagayan. And also, ngayong umaga, kasama rin po natin ang Apari Outreach, kakabsat. Amen. Good morning po sa ating lahat dyan sa Apari. And also, kasama rin po natin ang Lasam Outreach. Good morning po sa ating lahat dyan sa Lasam. Amen. Permi nga nagadula, kakabsat. Blessed Sunday, Pastor John and Pastor Proby. We praise God. We have four first-time visitors this morning. Mga tayo, ma'am, sir. Mabalitin ang kapatid. First in the list ni Sister Balin Gosar from Oriental Mindoro. Then Lovely Joy Gosar from Oriental Mindoro po. And then Carmina Bartolome from San Antonio po and Lille. Then Jefferson Bartolome, San Antonio and Lille. Thank you and God bless you. Amen. Good morning po sa ating lahat dyan sa Lasam, Cagayan. Thank you so much po, Sir Alper, and maging sa mga bisita po natin. Ganon din po, kasama rin po natin ang Australia Outreach, kakabsat. Amen. A blessed Sunday morning po, Pastor John and Pastor Proby, kenda kayo aming kakabsat. We are blessed last night for the Bible devotion led by Pastor Proby,
And today, wala po kaming bisita ngayon pero all present po mga kapatid. And yun lang po, to God be the glory. Amen. Good morning po sa ating lahat dyan sa Australia. Maraming salamat po, sir. And also, ngayong umaga, kasama rin po natin ang mga kapatid natin all the way from Hong Kong, kakabsat. Amen. Good morning, Hong Kong, brethren. We have Ma'am Marites. Good morning po. And also from Singapore, kakabsat, we have the Sir Giovanni. Kalio family, good morning po. Amen. And also we have Ma'am Cecile Akuin on the other line. Amen. And also, kasama rin po natin ang mga kapatid natin all the way from Hawaii. We have Tita Minda and Nanay Josefina. Good morning po sa ating lahat dyan sa Hawaii. And also we have Sir Reggie Tangonan. Good morning po, sir. Amen. And Brother MM. Good morning po, brother. And also we have Sister Ernalyn Sao all the way from Hawaii, kakabsat. Good morning po sa ating lahat dyan sa Hawaii. And also from California, we have Sir Rene. Brother Rene Castillo. Good morning, sir. And also we have Ma'am Puring. Good morning, ma'am. And also from Canada, kakabsat, we have Brother Rogin. Good morning, brother. And also we have Ma'am Raquel. Good morning po. And also Isidore, Sir Errol. Good morning po sa ating lahat dyan sa Canada. And also from Saudi Arabia, kakabsat, we have Ma'am Cathy Gardaya. Good morning po, ma'am. All the way from Saudi Arabia. And also from South Korea, kakabsat, we have Brother Cyrus. Good morning po, sir, sa Korea. And also from Manila, kakabsat, we have Ma'am Marites and Sir Angelo Martinez. Good morning po dyan sa Manila. And also on the other line, we have Sister Louie. Amen. Good morning po sa ating lahat via Zoom. And also, marami po tayong mga kasama sa Facebook and YouTube, kakabsat. Thank you so much po, Pastor. Thank you, Brother John Paul. I think nandyan si Tita Minda and Nanay Josefina. Good morning sa Aloha State of the US in Hawaii. Nais ko ring batiin ang ating mga kasama sa Facebook. We have folks from Singapore, from Boston, Massachusetts, Nana Filipinas. Kumusta kayo? From Hong Kong, from Florida, Sir Rodolfo de Peralta. Good morning. From Seattle, Washington, pero taga Zambales po siya. We also have from California, Midlothian, Virginia, Ma'am Ruth Robinson. Magandang araw sa inyo dyan. At meron tayong viewers from Sanchez Mira, Valenzuela City, Quirino Province, Ma'am Virginia Taron, kumusta kayo? Tumawini Isabela, from Kalanigan Isabela, Lasam Cagayan, Helen Gamboa, from Paway, ayan o, Bacara, Lawag, and Canada sa YouTube. Magandang umaga sa inyong lahat. Aren't you glad? Napakadami natin ngayong umaga. Patayuin natin ang outreach natin sa Vintar. Tumayo kayo. Vintar Outreach. You are from Vintar. Sige, tayo. From Vintar. Tumayo lahat ng taga Vintar. Ayan sila. Very good. From Sarat. Yung mga taga Sarat. There they are. Tito Robert, good morning. Amen. Anong pakiramdam nyo na aircon na ang kapilya natin, mga kapatid? Amen. Oo. Pero pumunta ako doon kanina, sabi ko kulang talaga. So magdadagdag pa tayo ng isang unit dito. We will be adding one more unit. Oo. Para talagang, ang gusto ko, ang goal ko, pag nag-church kayo, yung magja-jacket talaga kayo, mga kapatid. Yun ang dapat. Okay? Well, tumayo tayong lahat. And let us go around at ating kamayan ang bawat isa sa ating mga kapatiran. Give everyone a warm welcome. Amen ba? A good smile. A kindred spirit. Huwag lang kayong makipagkamayan na parang bisita yung kapatid. Talagang, kapatid, kumusta? Ha? I miss you. I prayed for you. Ganyan, ha? Okay? Ready? 9,
Nagagalak ako na makasama ka sa ating Payapay. pagsamba. Purihin si Jesus, pagbati ko sa'yo, na pagpalain ka at madama mo rin pag-ibig ng Ama. Huwag kang mahihiya, makipagkamayan, magsabi ng Amen, Amen. at magdalanginan. Handog ng ating Diyos ay kapayapaan, magsabi ang lahat, maraming salamat. Everybody! Nagagalak ako na makasama ka sa ating pagsamba. Purihin si Jesus, pagbati ko sa'yo, na pagpalain ka, at madama mo rin pag-ibig ng Ama. Huwag kang mahihiya, makipagkamayan, magsabi ng Amen, Amen, at magdalanginan. Handog ng ating Diyos ay kapayapaan, magsabi ang lahat, maraming One more time. Nagagalak ako na makasama ka sa ating pagsamba. Purihin si Jesus, pagbati ko sa'yo, na pagpalain ka, na madama mo rin pag-ibig ng Ama. Huwag kang mahihiya, makipagkamayan, magsabi ng Amen, Amen, at magdalanginan. Handog ng ating Diyos ay kapayapaan, magsabi ang lahat, maraming salamat. Magsabi ang lahat, maraming salamat. Magsabi ang lahat, maraming salamat. Amen. Praise the Lord. Mabalintay tumukawin niya, Kabsat. Okay, let's sing one more song. Awitin natin, mga kapatid, Jesus, use me. Yan ang totoong panalangin ng bawat ligtas, na siya ay gamitin ng ating Panginoong Diyos. Everybody sing together. Dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. My eyes of faith I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Jesus, use me. Oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. And even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Second verse now. He's the lily of the valley, the bright and morning star. Is the fairest of 10,000 to my soul. He's the beautiful rose of Sharon. He's all the world to me. But best of all, he is my coming King. Jesus, use me. Oh Lord, don't refuse. Amen. Surely there's a work that I can do. And even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Last verse now. I'll stand for thee, dear Jesus, though death may come my way. I'll spread the gospel to the fallen here. But if it be thy will, Lord, to go across the sea, Lord, help me to be willing to say yes. Jesus, use me. Oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Amen. And even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Take your
your seats. Hindi ko alam kung may mga other birthday celebrants tayo sa ating iba't ibang sanctuaries and outreaches. Pero gusto kong ma-acknowledge lahat. However, ngayong araw na ito, meron tayong mga birthday celebrant. Unahin natin si Tito Blandino Asidera. Engineer. Ayan, kamayan nyo siya. Ilang taon ka na, Engineer Asidera? Ha? 51. Pambihira. 51 na si Engineer. Gian Akuin, are you here? O nasa sanctuary sa Pasukin? Gian Akuin. And Brother Rolando Garo Lasam. Pakita mo yung Lasam. Nandiyan ka, kapatid? Asan siya? Kapatid, ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Isinyas mo na lang. Ilan? 55. 55. Yan ang bilang dyan. Pag nag-50 ka na, 55. Happy birthday, kapatid! Okay, I'm glad to see you. At alam niyo, meron din tayong mga wedding anniversaries. Kahapon po ay wedding anniversary namin ni Ma'am Kay. Thank you sa inyong lahat, sa inyong mga pagbati, panalangin, at maging sa ating mga kapatiran na dumako dito kagabi. We had a wonderful time of fellowship. Parang naging couples retreat ang nangyari kagabi. At nagkainan kami. Ayan si Ma'am Kay, naka-red po siya. Beautiful woman in red. Amen. Okay. At ngayong araw na ito ay wedding anniversary din ni Tito Dino and Tita Mel. Ilang taon na po kayo? Kami ay 12 years na. Kayo? 24. Aba, doble 12 kami, 24 kayo. Well, praise God for that. Baka meron pang birthday celebrants tayo ngayon. Meron pa. Nais namin kayong i-include sa aming panalangin. Okay? Happy birthday to you. Everybody say, happy birthday. Join everybody. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Grabe, alam nyo, ang dami-dami na members na ng HBBC. Alam nyo ba na on a given Sunday, hindi po tayo bumababa sa 500 on-site. Pag sinabing on-site, nasa mga sanctuaries natin yan at mga churches po natin yan. Amen? 500 on-site. Kaya, purihin ang Panginoon. Salamat sa ating patriarch, si Pastor June, di ba? Nung magsimula sila dito, kung tutuusin, kapiranggot, mga kapatid. Mga bata lamang, pero yung dedication na yon, pinalago ng Panginoon sa hundreds of believers coming together. Pero bagamat tayo ay hundreds, we would like to celebrate with you on your birthdays. Kahit hindi nyo kami imbitahan, nakikigalak kami sa inyo sa bagong taon na pinagkalob ng Diyos sa inyo. Panginoong Diyos, salamat. Birthday ngayon ni Tito Dino, ni Gian Ezekiel Akuin, and Brother Rolando Garo Oblasam. Salamat din po na kaming mag-asawa ay naabot namin ang 12 years. Ito'y dahil sa iyong biyaya, you preserve us. Thank you, Lord. Ganon din kay Engineer Blandino and Tita Mel, wedding anniversary nila ngayong araw na ito. Salamat, Panginoon. Purihin ang inyong pangalan in Jesus' name. Everyone says, tumayo nga ang lahat ng mga graduates natin. Tumayo. Today is our graduate Sunday. Ngayong linggo, this week from Monday to Friday, kaliwat kanan ang imbitasyon sa mga kainan. May mga nag-imbita rin sa amin, yung iba ay hindi na kami nakadalo dahil talagang, mga kapatid, napakadaming schedule. Pero dito sa ating pamilya, sa HBBC, nais naming mga pastor at nais nating lahat na parangalan at purihin ang Panginoong Diyos dahil sa ating mga anak
na nagtapos at umaakyat ngayon sa susunod na yugto ng kanilang pag-aaral. Okay? Maupo muna kayo. Ang ating gagawin ngayon ay parang isang graduation rites. Di ba? May graduation song ba tayo? Ready na? Ready na ang graduation song. Oh, ayan. Narinig nyo na? Narinig na natin ang graduation music. Okay. Ngayon po, meron tayong Master of Ceremony at sila po ang tatawag ng pangalan ng ating mga graduates sa lahat ng ating mga sanctuary. Nandiyan bang lahat? Pasuking klaber at lahat-lahat? Very good. Pag natawag ang iyong pangalan, dumako kayo rito at makipagkamayan sa amin. Congratulate ko kayo. Tapos, tatanggapin nyo ang isang simpleng souvenir gift mula sa puso ng HBBC. Okay? Nais kong tawagin ang aking kabiyak ng puso, ang aking pinakamamahal, si Ma'am Kay. Okay? Ayan. Sige, go ahead. So good morning po, Pastor. So ang dami natin, Pastor. So we have almost 150 graduates po ng HBBC. And I thank God for having a church who firmly believes that Bible education is worth more than a college education. And we are so much thankful kasi we are favored as Christians who happen to be students. And we must be thankful that we have our pastors, we have our proud parents, and we have a church who is always there praying and supporting us. So without further ado, so we would like to request to assist our kids po kasi we will be also presenting and acknowledging our pre-kindergarten. So first on the list, HBBC Bacara, pre-kindergarten, Darl Isaac Magaway, deserving pupil. Amira Janelle M. Ramos. Teka lang ha. O, ganitong gawin natin. Assist nyo ha. Pagpunta ng mga balilit na bata rito, doon muna sila. Doon muna. Okay? Or dito, no? Dito. Paano? Ay, doon sila. Pag ganon, exit doon. Lahat ng graduates papunta ron. Okay. Lahat ng graduates, doon na. Okay. Halika na. Okay, so first, Darl Isaac Magaway, deserving pupil. Amira Janelle M. Ramos, kindergarten. Next on our list, Amira Janelle M. Ramos. Next, Reese Isabella Madariaga. For the elementary graduates, John Vic Amigo, Queen Angela Banataza, Precious Sarah Fernandez with honors, Serene Jewel Baisa with honors. Kion Nehemiah Cadelinia. Elementary graduates, Amigo John Vic, Banataza Queen Angela, Fernandez Precious Sarah with honors,
and Baisa Serene Jewel with honors. For our junior high school, grade 10 completer, Asidera Jeremy with honors. Natividad Jomari with honors. Galiza Carl Justin. Banatasa Akira Lance. Agonoy Tristan Ray. Parico Raven. Santos Charis with honors. Lagadon Liana Frances. Balete Hana Marijoy. De Guzman Rizel Vale. Manuel Maica. And Fajardo Francis Angelo Lex. Senior high graduates, Velasco Kane, Banataza King Nathaniel, Visaya Carl Russell, Ramis Marius Steven with honors. Madariaga Ridge David, Bardeloza John Cyril, and Bakud Kimberly. Now let's proceed to the college level. In HBBC Bacara, we have Asidera Jaireddin, Bachelor of Elementary Education. We also have Bardelosa Dasel, Bachelor of Secondary Education, major in Filipino. And we also have Parico Christine, Bachelor of Science in Biology. So that's it po, Pastor, for our HBBC graduates. So maybe request, Bacara muna. Maybe request the Bacara graduates to please go in front for a picture taking. Then let's proceed to our next outreach. Get ready for the winter outreach. And also may I request for our different outreaches and churches to please prepare our graduates for a faster flow of the program.
Now may we recognize our graduates from our Lawag Church. For the preschool or kindergarten graduates, Diego Matthew Ichiro. Rebollido Noah Sebastian. Irreverent Luke Ashton Isaac. Garcia Maria Casi. Mabuting Mylin. And Mabuting Myro. For our grade 6 graduates in HBBC Lawag, we have Agkawili Daniel Josh D. And for our grade 10 completer, Lorenzo Jeramil A. For our grade 12 completers, Lagasca Jonathan Patrick with high honors. Apalis Princess Joy with honors. Apalis Prince J. Vea L. Jabez. And Gawiran Chloe Trisha. That's it for our Lawag graduates. May we request everyone, HBBC Lawag, to form the sanctuary for a picture or photo opportunity with our pastor po. So AV, go ahead. So in Lawag, Kakabsat, we have a total of 13 graduates. And in Bacara, we have 27 graduates po. So let's now proceed to our two outreaches, Vintar Outreach and Sarat Outreach. So for our grade 10 graduates or completer, we have De La Cruz, Nick John, De La Cruz, Renner John, Villanueva Karen, and Lagaso Sherilyn. for our grade 12 completers, De La Cruz Richard with honors. De La Cruz Harold. Lagazo Antoinette with honors. And Kabutahe Angel Faith with honors. For our Sarat Outreach, we have grade 12 graduates, Doctolero Aris, and Gonzales Rizel with honors. So may I request our Vintar Outreach and Sarat Outreach to have a photo opportunity also with our pastor. So our next church is the Pasukin Church. So for our kindergarten, we have Viloria Aliyah. Another kindergarten graduate, Dalodado Dailan Kai. For our grade 6 graduates, Sabalia Hadassa Lavni Joy.
Aguba Jenica Maria Lay with honors. Amido Sophia Joyce with honors. Garcia Jamaica Faith with honors. Gamiao Valerie with honors. Salmon Brykel Landler with honors. Lagazo John Michael with honors. Akuin Joshua Brent. Aseret Gio. Soberano Micaela with honors. And Yagyagan Olivia. For our grade 10 completers, HBBC Pasukin, first on the list, Peralta Jetro Gideon with honors. Pablo Ryan A. Calio Jairus Daniel. And Kides Saizi. For our grade 12 completers, Cariaga David Paul with honors. Medrano James Steve. Aguba Steven. Palakay Bryson. Calio Micaela Jane with honors. And Bile Evangeline with honors. For our college graduates, Sumbong James Christian. Medrano Mark Anthony. Garan Gemma Geodetica. Antonio Hameri. And Yapitan Rochelle. And for our post-grad, Lista Hemalin. Masters in Business Administration. We will request again the graduates to please come forward to the stage for the photo op. For our next church, Claveria, HBBC Claveria, please prepare po. Please assist our kids. So first on the list, our graduates of the kindergarten level, Pedronan Kezia Avri. Pedronan Aaron. Agustin Lovely. Gaspar Mikaya. Mina Atara. And Sander Chris Ibarra. For our graduates in grade 6, first on the list,
Colaba Ivy Eunice, with honor. Villanueva Crisamil. Kalasag Sherlyn May. Rosales Ezra. Racoma Kathleen. Thailand ZA. Barya King. Galasaw Jasly. Castillo Sham, with honors. And Angeles Dan. For our grade 10 completers, Racoma Sara, with honors. Baris Phoebe Ann. For our grade 12 completers, Baris Jerome, with honors. Racoma James. Tapet Robert. Osorio Kevin. Maumi Kazel. Kalasag Shirley. Bankud Ronalyn. Aguinaldo Melissa. Tolentino Teresa. Tolentino Elma. Tolentino Elena. And Canosa Dani. For the college level, we have 6 graduates of Bachelor of Science in Agriculture. Martinez Cristina. Taban Lizelle. Nagtalon Bernice. Dayaka Revelin. And Butak Mailen. So these are 6 graduates of Bachelor of Science in Agriculture. So next on the list, we have graduates of the Masters in Education. Michelle Calaramo. And also we have Masters in Agriculture, major in Animal Science. We have Brother Philip Carlo Martinez. So requesting everyone for our graduates to please form your lines at the sanctuary for the picture taking. So we have a total of 27 graduates in HBBC Claveria. Let's give them a hand, kakapsat. So may I request our pastor, to be in front po for the photo op po. So ayun, so our graduates also in Apari Outreach and Lasam, we will be also announcing them. And also if we have graduates po na hindi po na-mention, you can put in our Facebook page or our Zoom po for recognition or an acknowledgement. So 3, 2, 1, say grace.
And there you go. So our next outreach, we have the Apari outreach. We have one kindergarten graduate, Annagaran Jade. For our grade 10 completer, Makabangon Rian. And also Kalata Ashley Joy. For our grade 12 graduate, Annagaran Giancarlo. Requesting our graduates, we have a total of 4 graduates in Apari Outreach. So please proceed stay in your outreach and let's have a photo opportunity with our pastor. So once again po, let's give a hand to our graduates in Apari Outreach. Ayan. So thank you po, Pastor. Next, let us recognize our graduates from Lasam Outreach. For the kindergarten, Galamay John Marks. Grade 10 completer, Galamay Alans. Viernes Maurin. And Tayamin Casey. Grade 12 graduates, Viernes Rhea. Tayamin Kim. And Gozar Lovely Joy. And for our college graduate, we have Gozar Valen, Bachelor of Science in Education. We have a total of 8 graduates in Lasam Outreach. Let's give them a hand of applause. We request them to come forward to take a picture with our pastor. Tingin po kayo sa camera, Sir Alfier. Sir Alfier, tingin kayo sa camera, sir. Ayun. So may I also request everyone sa lahat ng graduates to all churches to please be in front in our sanctuaries, in our outreaches for us to be able to be prayed by our beloved pastor po. So 3, 2, 1, smile. Say grace. Ayun. So once again, and lastly, for our Dingras outreach. So for pre-kindergarten and kindergarten, we have Peralta Maitan, Peralta Gio, and Valenciano John Michael. For our grade 6 graduates, we have Manzanillo Jet Skyler, Scout of the Year and Athlete of the Year. Let's big a hand. Alejo Ryan, Salakop Dwayne, Antonio Russell, Andres King, Villanueva Enrico, Danau Aldrin J, Baklig Mika, Retotal Precious, Juan Ana Katrina, Rosqueta Katrina,
Juan Lady Hana. Acosta April. Abes Andrea. And Bosque Erica. For our grade 10 graduates, we have Sanchez Joash and Bosque Emeline. For our grade 12 completers, Manzanillo Zaidi Allison with highest honor. Hidalgo Stephanie with honors. Hidalgo Diana with honors. Hidalgo Jamaica with honors. Mortera RG with honors. Aprecio Mark John with honors. And Valencia Alex. So we have a total of 27 graduates in Dingras Outreach. Let's give a hand po. So may I request our graduates in Dingras to please face the camera for a better picture opportunity for our beloved pastor. And again, repeating the announcement for our churches and outreaches, please proceed, yung mga graduates po natin, please proceed sa ating sanctuary. Remain on stage for the photo op. So again, for Dingras Outreach, so yun, so are we... Okay, so with our pastor, so 1, 2, 3, say grace. One more time. Ayan, so again, once again, for a photo op with Dingras Outreach and our pastor. So 1, 2, 3, say grace. So there you go, ladies and gentlemen, brethren. We have 157 graduates in total for HBBC Ministry. Hello, hello. Stay there, standing. Let's go to the Lord in prayer. Let's pray all together. Father God in heaven, we are so thankful for this graduate Sunday. From pre-kindergarten to the highest degree, Lord, bachelor's degree, elementary, college, moving up grade 10, grade 12, graduates and masteral degrees. We ask for your blessing to these brethren and individuals. They need to realize that today, Lord, is a special day for them, acknowledging your goodness and mercies into their life. We would like to congratulate their parents. Continue to guide them, bless them, and provide their needs as they continue moving up in their education. Continue to bless HBBC, our senior pastor, who will be giving the message today to challenge all the graduates. We ask, Lord, that you continue to give your blessing to every individual. Not only that the best education is Bible, but our goal is that our kids will have a degree so that in this growing age, they will have something, Lord, to use.
for their future. Bless everyone in a very special way, and we commit everything to your hand, even our next service. In Jesus' name, amen. So once again, Kakabsat, we request our graduates to have a picture taking pa po. Isa pa po. So yun. So we maybe request our graduates to please be on stage. So I think we are all ready. So 1, 2, 3. Say grace. One more time. 1, 2, 3. Say grace. Yun. So there you go. We have 157 graduates of the HBBC Ministries. To God be the glory po. Thank you very much, Doc Lester, and soon to be Doc Dayan. Parehas doktor, yung isa ay medical doctor at si Dayan ay kumukuha ng dentistry. Congratulations sa lahat ng ating mga graduates at sa ating mga magulang, congratulations din sa atin. Dahil tayo ang sagot ng kanilang mga assignment. Okay? Amen. Napakasaya, ano po? Okay, tumayo tayong lahat and let us sing that song, Be the Best. Ito ay para sa inyong mga graduates. Awitin natin ito, be the best of whatever you are. Para sa inyo to, mga graduates. First verse now. If you can't be a pine on the top of the hill, be a shrub by the side of the rill. If you can't be an oak, be a fern in the vale, be a bush, be a grass in the dell. Life may seem so cruel, life may seem so bleak, but the mighty Creator has a plan for us today. Some are small, some are tall, there's no difference at all. Be the best, it's God's purpose for all. In the shape of our lives, there are roles we must play. Some are crews, but only one captain of the day. In the tasks of our lives, there were works to be done. Just do your part, for soon life is gone. Life may seem so cruel, life may seem so bleak, but the mighty Creator has a plan for us today. Some are small, some are tall, there's no difference at all. Be the best, it's God's purpose for all. Last verse. If you can't be a highway, then just be a trail. It isn't by size that you win or you fail. If you can't be a sun, then just be a star. Just be the best of whatever you are. Everybody! Life may seem so cruel, life may seem so bleak, but the mighty Creator has a plan for us today. Some are small, some are tall, there's no difference at all. Be the best, it's God's purpose for all. Be the best, just be the best, it's God's purpose for all. I'd like for us to sing one more song. If you need to be the best,
No, you don't need to compare yourself with others. Bakit siya maputi, ako maitim? Siya matangkad, ako payat? O kaya pandak? Bakit mataba ito, payat ako? You know, God has designed us unique way. You just need to discover, mga kapatid, kung anong binigay ng Panginoon sa'yo at gamitin mo yan with the best that you could give for His glory and for His honor. Amen po ba? You are not accountable for the talent of others. You're accountable for what God gave to you. But here's a song that should remind you na anuman ang inyong maabot sa buhay, just do what is right. Yun lang po. Do what is right. Let's sing that song together. Do right before we give our tithes and offerings. From the very start, a purpose in your heart to do what's right and never question why. Never count the cost, though everything seems lost. The price for doing right is sometimes high. Do right till the stars fall. Do right till the last call. Do right when there's no one else to stand by you. Do right when you're all alone. Do right though it's never known. Do right since you love the Lord. Do right, do right. Right is always right, and wrong is always wrong. And we must learn to separate the two. If you love the right, the Lord will give you light. So seek the right in everything you do. Do right till the stars fall. Do right till the last call. Do right when no one to stand by you. Do right when you're all alone. Do right though it's never known. Do right since you love them. Do right. One more time in the chorus. Chorus. Without the accompaniment, awitin natin lahat from the bottom of your heart. Did you see what the lyrics said? Do right even if you're alone. Do right even if no one appreciates you. It's not about gaining men's applause. It's about gaining God's approval. Do right. Do right till the stars fall. Do right till the last call. Do right when there's no one else to stand by you. Do right when you're all alone. Do right though it's never known. Do right since you love the Lord. Do right, do right. All of God's people say, yeah, make that your motto. Do right. Lord, thank you so much. What a wonderful song to remind our graduates that they don't have to compare themselves with others because it will only disappoint them. It will only frustrate them. And they are going to miss your unique plan for them as individual. Although kami unique para sa bawat isa, but you have uniquely created us so that you can blend us, Lord, for the ministry at may contribute po namin ang pwede naming maipagkaloob sa inyong gawain. At yan ang aming accountability sa iyo. Sa day-to-day life, Panginoon, help us to do what is right.
Salamat, Panginoon. Ngayon po ay aming ipagkakalob sa iyo ang aming pasasalamat. We cannot thank you enough, but don't want to thank you without any gesture of thanksgiving. We'd like to give to you now our tithes and our offerings. Dear God, receive this thanksgiving. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated. God bless you as you give. Praise God for another offering from Australia. The Lord bless you.
Thank you so much, Coral. That's a wonderful song and rendition of that song. Pwede bang pumalakpak po tayo ng minsan pa? Yeah. Great singing and great song. Alam nyo po, kailangan ko nang umupo because I have developed a problem, vertigo. Pagka ikaw ay bumangon, yung parang umiikot ang mundo. Kaya once in a while, andyan ako sa upuan, nakakapit akong ganyan kasi pagka may position na hindi ko na-fit mga kapatid, parang feeling ko matutumba ako ng ganyan. Okay, so pray for me as I share to you the Word of God. Okay? Kaya patas na tayo, pare-pareho na tayo nakaupo. Ang pagkakaiba lang ako'y magsasalita, kayo naman ay makikinig. Amen? Okay, tumayo tayong lahat at manalangin. Nais ko pong magbigay ng isang mahalagang mensahe para sa inyong mga graduates at para na rin sa ating lahat, mga kapatid, sa buong HBBC at kung saan man kayo nanonood ng lupalop ng mundo. Ako po'y naniniwala at umaasa ng mensaheng ito ay makakatulong sa ating pananampalataya na mas lalo pa tayong titibay at mas lalo pa tayong maging kagamit-gamit para sa ating Panginoong Diyos. Dakila naming Panginoon, salamat. Education is a blessing when it is used in the right way. Education is a blessing when we use it for your glory. Education is a blessing when it is used to win others to Christ. So help us to center our blessings on you, dear God. Hindi po ang blessing ang aming sasambahin, kundi ikaw. We are worshiping one Savior, one Lord, and one God. Kaya tulungan mo po na ang bawat isa ay maunawaan po namin, Panginoon, na ikaw at ikaw pa rin ang dapat sentro ng aming buhay. That we do not make plans and include you in our plan. You already have a plan and you have included us. Help us to set goals with your plan in mind, Panginoon. Pagpalain niyo po ang inyong lingkod. Give me strength as I share your word today. In Jesus' name, amen. Thank you very much. You may be seated. Ang title ng message na aking ibabahagi para sa inyong lahat, mga kapatid, ngayong umaga ay pinamagatang How to Face the Future with Confidence. How to face the future with confidence. Alam niyo po, tayong lahat, lalong-lalo na sa ating mga Kristiyano, we should be forward-looking. Alam niyo kung bakit? Kung meron pong tao that has great prospects of the future, yun po ay ang mga anak ng Diyos. Kung makita niyo po sa sasakyan, ang pinakamalaking salamin ay hindi po yung rear view mirror. Ang pinakamalaking salamin ay hindi po yung side mirror. Ang pinakamalaking salamin ay yung windshield. Amen po ba? Sapagkat yung windshield ang nagbibigay sa atin ng tanaw sa ating tinatahak o ang ating kinabukasan. Kaya tayong lahat, mga Kristiyano, as we look up to God, you cannot look up to God and not see the future. When you look up to God and you do not see the future, maybe you're looking on a wrong God. But when you look at the God of the Bible, you will always see the future. Pag laging nakatingin ka sa Diyos at nagbabasa ka ng Bible, makikita mo palagi ang prospect ng buhay mo, ang future ng buhay mo. Maging sa buhay na ito, temporarily in this earth, but also eternally after this life. But whenever you look up to God and you look to the Bible, you will always see the future. Pag tinatanong niyo ako, Pastor, may nakikita ka ba sa future natin? Of course, I call it vision. Vision is something that God shows you as a result ng iyong pagbabasa ng Biblia, pagbulay-bulay ng kanyang mga salita at pag-iisip tungkol sa Panginoon. The Lord will show you a vision about your life.
However, mga kapatid, as we look into the future, we must not only look to the future, we must face the future. We must face the future. Alam niyo, maraming mga tao, mga kapatid, as they face the future, they are afraid. As they face the future, they have many doubts. Kaya ba natin? Ano kaya? Marami po silang what ifs. Pero tayo, na mga Kristiyano, as we face the future, let us face the future with confidence. Ang ibig sabihin ng confidence, talged. Natalek tirik na tayo, nga uray adu, dagiti agdama nga struggles, adu dagiti balakid iti masangwanan, natalged tayo kakabsat, nga ti Apo ket ibanag na dagiti panggep na para kada tayo. Now, my lesson today is, how do we face our future with confidence? People face the future with confidence because they have money in the bank. Sabi nila, I am not afraid of the future because I have money in the bank. Well, blessing if you have money in the bank. But who among of you has a lot of money on the bank? So if having money in the bank gives you confidence for the future, then I can say, you have all the reasons to be afraid. Pero wala naman tayong maraming pera sa bangko. Tanungin mo yung katabi mo, marami ka bang pera sa bangko? Marami kang ipon? iPhone meron. Pero karamihan sa atin, walang ipon. Amen po ba? But then again, how do we face the future with confidence? Amen? Now, pag sinabi natin confidence, ang punto ko rito, mag-ingat po tayo kung saan natin kukunin ang ating confidence. I want you to realize today that own strength is not enough. Kung na di lakay, ngay bagbaka na ni Pastor John kuna na gayam, kitam di kititakyak ko umang angus pa ilang. He thought that he was, strong. But that night, nag-inuman sila, may pumatay ng kuryente, nag-away-away, nagsaksakan. At nakita nung may ilaw na, yung nagsabi, umang angas pelang dagiti takyag ko, natugkik kawsat, itibuksit na kat naburayrayan, kat natay. You do not boast about your strength of the future. Own strength is not enough. Number 2, own understanding is not enough. Own understanding is not enough. Bakit po hindi po enough? Sapagkat ang ating nakikita ay limitado. Do not base on sight. Base it on faith. Own understanding is not enough. Hello? Number 3, own tools, resources, and credentials are not enough. Because your strength, your understanding, your tools, resources, and credentials, without God, you're bound to fail. Without the blessing of God, you are bound to fail. Therefore, God is the strong foundation of our heart why we can face the future with confidence. Kasi po, kahit wala kang lakas ngayon, kung tinulungan ka ng Diyos, magtatagumpay ka. Kahit wala kang maraming kaunawaan, limitado, mahina tayo sa ating pangunawa. Kung tayo'y nagpakumbaba sa ating Panginoong Diyos na pinagmumulan ng lahat ng karunungan at pangunawa, mga kapatid, malaki ang iyong magagawa. Kahit kaunti pa, kapiranggot ang iyong resources ngayon, kung ang Diyos ay nagpala at nasa iyo ang favor ng Panginoon, then you have a great prospect of the future. Praise God for strength. Praise God for understanding. Praise God for tool resources and credentials. But we must acknowledge, without God, we will fail. But with God, we will succeed. God is the reason why we can face the future with confidence. Ngayon po, being God as the reason,
Ano po ang dapat nating gawin, mga kapatid, so that we can face the future with confidence on God? Number 1, surrender your fears to God. Sino po sa inyo ang merong mga fears? Ano ba yung Tagalog ng fears? Takot. Ano pa? Pangamba. Ilocano. Pakadanagan. Pakaburiburan. Pagpulkukan. Ano pa iti fears? Ti Ilocano. Pagbutbutngan. Hindi ko alam mga kapatid. Pero I believe meron sa atin dito ngayon at sa mga nanonood na malamang you are being ruled by fear. You're being controlled by fear. You're being paralyzed by fear. You're being weakened by fear. Your judgment is being clouded by fear. Listen to me. God does not want you to be ruled by fear. He wants you to be ruled by peace. And if that is to happen, what you have to do is surrender your fears to God. Take it to somebody who is more powerful than your fear. Take it to somebody who is in control of your life. Take it to somebody who is more strong than your fear, and that is God. Ang sabi po ng 1 Peter chapter 5 verse 7, casting all your care. Ano po yung care? Ito po yung mga worries natin sa buhay. Casting all your care upon Him, for He careth for you. Nagpintas kakabsat. Amen? The Lord is not only able, mga kapatid, to deal with our fears, but He cares for us. What a blessing! I want to point you today. Ito po ay napakahalaga na dalhin nating katotohanan as we face the future. We do not know what the future holds. We do not know what can happen tomorrow. We do not know. If you look at the news, if you look at the current events, war here and everywhere, economy goes up and down. Ang mahal-mahal na naman ng dolyar, mga kapatid. Mga kapatid, the peso is weak, not because the peso is weak, but because the dollar is strong. Ika nga. Mga kapatid, magkano na ang dolyar ngayon? 58 pesos. Tumaas na, mga kapatid. Magkano ang Australian dollar ngayon? May nakakaalam ba sa inyong Australia? 38. Magkano ang Singaporean? Kano? 15. Magkano ang Hong Kong? Pag tinitignan mo po ang economy, if you are interested in knowing, mga kapatid, the economy, so that you can predict and you can be able to interpret why things, bakit tumataas ang oil, bakit tumataas ang presyo ng asukal, tumataas ang lahat. Amen po ba? Pero alam nyo, nagwawonder din ako bakit kung kailan nagtataas ang lahat, ang dami pa rin kumakain sa McDo? May bago tayong McDo ngayon, di ba? Dito sa Bacara Road. Ang dami pa rin kumakain sa labas. Ang dami pa rin nagmamaxes. Dami pa rin nag-savory. Ang dami pa rin nagja-Jollibee, nagcha-chowking, di ba? Yung mga napakamahal. Ang dami pa rin tao sa H&M. Dami pa rin tao doon sa ano ba yung kabila? Yung kalaban ng H&M? Uniqlo. Ang dami pa rin mga kapatid. Ang dami pa rin tao sa mall. Tapos tumatay na naman dito. Yung ating SM, parang iniisip ko, naghihirap ba talaga ang tao? Naghihirap bang Ilocano? Parang hindi naghihirap ang Pilipino, di ba? Naghihirap ba tayo? Tari mo, naghihirap ka? Ay, naku, pastor, hindi mo alam. Lahat ng tao dyan, puro utang yan. Puro credit card yan. Puro 3 months to pay yan. Puro 5 months to pay yan. Puro 6 months to pay yan. Mga kapatid, listen to me. Listen to me. When it comes to fears, we don't know what the future holds. We do not know. We can only think of so many negative things na possibility. Paano pag ganito? Paano pag ganito? And there is nothing wrong pag naisip mo yan. There is something wrong when you begin to worry thinking about these things. Inuulit ko po, hindi po masama maisip natin, paano mag-college yung aking anak?
Paano pag ganito? Paano pag ganito? Wala pong masama na maisip po natin sapagkat ang tawag po dyan, realidad. Ang masama, when you start to worry, when you start to become afraid, when you lose your direction, hindi ka na maka-church dahil trabaho ka na ng trabaho, hindi maka-prayer meeting. Bakit? Because trabaho ka ng trabaho. Pag tinatanong, ba't wala ka ng prayer meeting? Bakit wala ka ng Sunday morning? Kailangan ko magdoble kayod, kapatid. Kailangan ko magtrabaho. Bakit? Magkakalis ang anak ko. Dadami ang aming gastusin. Ang dami-dami. Mga kapatid, listen to me. If your spiritual life is being affected, if your service to God is being affected because of your thinking of all of these negative things, that is wrong, my friend. Because God said, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you. Again, there is nothing wrong that we think, what shall we eat? What shall we drink? There is something wrong when you worry, because God said, be not anxious, be not careful, do not worry, but seek ye first the kingdom of God. Kaya anong dapat natin gawin? Lumapit ka sa Diyos at sabihin mo, Panginoon, ito ang realidad. Ito ang nakita ko. Ito ang mga takot sa buhay ko. Ito ang mga pangamba. Pag sinabi ng Bible, casting all your cares, ibig sabihin, given na naiisip natin ito. Alam ng Diyos na naiisip natin ito. Pero ang kanyang iniisip, baka ikaw ay maapektuhan. Baka humina ka. Baka hindi ka na mag-church. Baka maapektuhan ang paglilingkod mo sa akin. Kaya sinabi niya, anak, ilapit mo sa akin yan. I'll deal with that. I care for you. I love you. I will take care of you. I will never leave you nor forsake you. We have a God. We should not be afraid of the future. The Bible says in Psalms chapter 55, verse number 22, cast thy burden upon the Lord. Pag sinabing, cast thy burden, ibig sabihin, alam natin na may burden tayo. Naiisip natin kung gaano kabigat. Bakit mo sasabing burden pag hindi mo naunawaan na burden pala yun? Ang anak hindi niya alam kung anong burden. Kaya hindi mo pwedeng sabihin sa anak, anak, cast your burden upon the Lord. Because a child is so innocent. A child is so simple-minded that he doesn't understand the hazard. He doesn't understand the fear. Kaya carefree ang mga bata sapagkat hindi nila intindihan. Kaya pag sinabi ng Bible, cast thy burden, ito po ay isip ng isang matanda. Ito po ay isip ng isang tao na nauunawaan niya, ang bigat, ang bigat, ang bigat. Pero ayaw ng Diyos na naapektuhan ka sa bigat ng problema mo. Na dahil sa bigat ng problema mo, hindi ka makabasa ng Bible. Dahil sa bigat ng problema mo, hindi ka maka-soul win. Dahil sa bigat ng problema mo, hindi mo maisip mag-disciple. Puro problema, puro problema. Problema na lang iniisip. Problema in the morning, problema in the noontime, problema in the evening, problema in the sunrise, problema in the sundown. Sabi ng Panginoon, cast thy burden upon the Lord. Sabi ng Panginoon, bigay mo sa akin yan, anak. Wala yan. Bigay mo sa akin. And God said, He shall sustain thee. Oh, mga kapatid, when you are sustained, you are strong. When you are sustained, you are powerful. When you are sustained, you can accomplish something for the glory of God. When you are sustained, you are productive. The Bible says, He shall never suffer the righteous to be moved. Tayo po sa kanyang harapan, dahil kay Kristo, tayo ay righteous. Hindi papayag ang Panginoon na tayo maghihirap. Kung maghihirap man, kasama natin siyang maghirap. Kung magkakaroon man ng problema, kasama natin siya sa problema. Kasama natin siya sa hirap. Kasama natin siya sa apoy, mga kapatid. That's why we should cast our burdens upon the Lord. Amen po ba? Yun lang po. Okay na. Next time na yung iba. Tumayo tayong lahat. Nabitin kayo, tayo na. Marami pa akong announcement. Okay na yun, mga kapatid. Sana po na-encourage kayo sa preaching na yun. Panginoon naming Diyos, marami pong salamat ngayong umaga. Salamat sa mensahe na aming narinig. Gusto ko pong bigyan ng pagkakataon ng bawat isa na makalapit sa iyo, Panginoon. At upang idulog ang mga fears at burdens sa kanilang puso. Lord, it is a reality na naiisip namin ito. Ayaw mo lang na kami ay mangamba. Dahil sa grabing pag-iisip, Panginoon, naapektuhan ang aming pagsisilbi sa iyo.
Kaya tuloy, pati linggo, pati prayer meeting, wala na. Puro trabaho na lang kami, Lord. Kaya Panginoon, help us to face the future by learning to surrender our fears to God. Kung ngayong umaga, ang Panginoon ay nangusap sa iyo, naunawaan mo yung katotohanan. Yes, we know the burden, we know the problem, we know the fears. Alam natin yan. But God doesn't want you to be affected by it. He wants you to seek first the kingdom of God and His righteousness. And all these things shall be added unto you. As our piano is played and pianists play a full song, Living by Faith, would you come forward today? Napakaganda pong lumapit sa harap. Aircon na aircon. Ang lapit po dito. Lapit po kayo dito sa altar. Sa mga sanctuaries natin, go to the altar. Kneel down to God and say, Lord, thank you. Thank you for the message today. I give to you my fears. Lord, sorry. Kaya ganito ako kasi I'm being driven by fear. I'm being driven by greed. I'm being driven by envy. Umapalak namin di ka robak, Lord. Kaya sige ako ng sige. Pero thank you for reminding me today. Inibibigay ko lahat ito sa iyo. Come forward today. Come to the altar and pray. Lord, maraming salamat. Even the smallest sparrow, you don't suffer them to go hungry. And they are so little kung tutuusin. That's why you said, are ye not better than they? Kaya Panginoon, we come humbly before you. We are aware of the so many negative things that could possibly happen to us. We don't know what the future holds. But we have learned today to cast our fears to you, our burdens and our cares, because you care for us. And we can face the future with confidence. Sapagkat kasama ka namin, you will never leave us nor forsake us. Thank you for the message today. In Jesus' name. Everyone says, Amen. Oh, to God be the glory. Were you blessed? Pambira. Okay, habang tayo mabalik sa upuan, panoorin natin ang isang anniversary teaser. Just to warm us up about the upcoming 41st church anniversary. Nasa 3,700 bilang nakasunod ang naranasan ng nag-atid ng napapanahong mensahe ng Ronda Bayan. Balitang makabuluhan, Makatotohanan at walang halong pagmamayabang. mula sa puso ng balita, narito ang inyong tagapaghatid ng katotohanan.
Sa bawat sulok ng ating komunidad, kami ang inyong kasama sa paghahatid ng mahalagang balita. Bawat kaganapan, Bawat kwentong biyaya. para sa inyo, para sa Panginoon. Ito ang Hosanna Ronda Balita. Yes, amen. Okay, warmer lang yan sa atin para sa ating darating na ika-41 na anibersaryo ng Hosanna Bible Baptist Church International. Purihin ang ating Panginoong Diyos sa kanyang ginawa sa ating pong mga buhay, sa ating mga pamilya, at sa dakilang ministeryo na ito. Amen? Kaya dapat lamang na this is not only a ceremony na magkakaroon po tayo ng magandang programa, but this is also a celebration. And this will also push us to move forward and conquer new heights. Marami pong mga nakaabang na proyekto na ating gagawin sa mga susunod. Mahina yung amen nyo. Nung sinabi ko, marami tayong mga proyekto na nakaabang na ating gagawin sa mga susunod pang buwan at taon. Kaya dapat lamang ng anniversary na ito ay hindi lang Thanksgiving, but forward-looking. Okay? Kaya ngayong linggo po yan, magsisimulang ating service ng alas 8. Kaya mga kapatid, please lang, walang malilate sa linggo. Dapat 7:30, nandito na tayo. Sapagkat alas 6 pa lang, bubuksan na natin ang mga air condition units. How about that? Ayaw nyo? O sige, alas 7 pa lang ng gabi ng Sabado, buksan na namin ang aircon. Okay? Pwede na kayong matulog dito, ha? Alright, so our guest speaker on our 41st anniversary is none other but Dr. Benny Abante Jr., the Congressman of the 6th District of Manila, lahat ng ating mga delegates ng conference from Cagayan, at lahat ng ating mga kapatiran, mga kapatid, sama-sama tayong lahat dito sa linggo. Let's join together. Amen? First come, first serve. Okay? Tayong Bakara pa lang, 3/4 na yung napuno natin dito. Wala pa yung Pasukin, wala pang Claveria, wala pang Lawag, wala pa yung mga Australia at Hawaii. Okay, so yan po, maghapon po yan. So we are going to have lunch on Sunday dito mismo. Pagkatapos mo yan, walang uuwi. It's a whole day of celebration. Consider yourself an important part and meaningful member ng ating pong ministry. Amen? Okay, so puri ng Panginoon dyan. Alright, now, magsisimula na ang ating conference ngayong Miyerkules, alas 2 ng hapon. Okay? To have a total, ito na po, ang total registered natin from the HBBC members alone, meron tayong mga miyembro, kayong mga members, ang nagparehistro na mag-a-attend. Hindi po ito yung nagparehistro para lang nasabing nagparehistro. Kundi itong nagrehistro na ito ay talagang nag-signify, yes, the conference is for me and I am for the conference. 315 members. Pag binilang po nyo ang upuan, lahat dito, eksakto 315. Dito lang. Okay? Dito lang sa baba. 315 po lahat yan. Para sa members yan. At meron pa tayong mga pastors na manggagaling sa Nueva Vizcaya, sa Kalinga, sa Conner, doon sa Isabela, sa Cagayan, sa La Union. May manggagaling po sa La Union. Pangasinan, Abra, Ilocos Sur, at siyempre Ilocos Norte. And we will also be joined by the Ezer Foundation, which in a while, ipapakita ko po sa inyo ang gagawin ng Ezer Foundation. So we now have a total of 470 delegates for the conference. 470. Okay? Meron pong nag-commit ng isang baboy. Merong nag-commit pa ng another baboy. May nag-commit pa ng isang lechon kambing para sa lahat ng mga pastor. Amen. Hindi kayo kasali doon.
Hindi po kayo sasali doon. Okay? So, i-announce ko lamang po, ilagay mo ngayong program para ma-picture nyo sa inyong isipan. Okay? Magsisimula tayo ng Miyerkules ng hapon, alas 2. Dalawang speaker kaagad yan. Si Pastor Ruben Abante at Pastor Jojo Tuason. Okay? May mga pastors pa namang gagaling Manila, mga kapatid. Okay? Ngayon, pagkatapos po ng afternoon session, may snack po tayo. Okay? Lahat tayo ay magkakaroon ng snack. Dahil sa gabi, tuloy-tuloy po yan. Wala nang uuwi. Wala nang uuwi. We are going to have the kick-off night on Wednesday night. May mga churches pong darating yan. Alam mo yung 470 na sinabi ko, wala pa po dyan yung mga Ilocos Norte. Outside Ilocos Norte pa lang po yan. Okay? Oo. Alright. So, yan mga kapatid. After the service in the evening, may dinner. Amen? Yes. Para sa mga stay-in. Okay? Kayo, stay out. Kaya, pagkatapos ng ating service sa gabi, please, umuwi na kayo. Umuwi na po kayo. Okay? And then, bumalik kayo ng Huwebes ng umaga. Huwebes ng umaga, may 3 preachings tayo. One of the leaders of the National IBMA, Independent Baptist Mission for Asia, which says about more than 1,000 pastors and churches throughout the country. One of their leaders is my very good friend, Pastor Mark Biton. He will be the first speaker in the morning. Meron tayong 2 speaker pa. Okay? After the morning session of Thursday, mga kapatid, lunchtime, amen? Para sa mga stay-in. Okay? Para sa mga stay-in. So kayong mga members, please go home. But come back in the evening. Kaya bakante po kayo sa Huwebes ng hapon. Bakante. Sapagkat sa Huwebes ng hapon ay aking kinonvene ang lahat ng mga Baptist leaders mula Pangasinan hanggang Nueva Vizcaya. Magmi-meeting po tayo ng National Baptist Day. At baka, mga kapatid, sa January, doon tayo sa Centennial Arena. And hopefully, maging guest natin si Congressman Sandro Marcos. Kaya lahat ng mga pastor ay dapat magsama-sama na para sa event. Regardless kung anong burik ng Baptist yan, basta Baptist, mga kapatid. Amen po ba? Kung baga sa manok, may Astrolorp, may ano pa yon? Texas, basta manok, mga kapatid. Ganun po yan. Then in the evening, bumalik na kayo mga members. Amen? We have 2 sessions in the evening. And then, please, umuwi na naman kayo. Eto na, pagbalik natin ng Friday, alas 8, ang magpipreach po dyan, secret, mga kapatid. Secret po. At may 2 preacher pa tayo sa umagang yan. Tapos, mga kapatid, magla-lunch tayo dito. Lahat tayo libre. Yan. Lahat tayo libre na ng lunch. Sapagkat sa hapon, mga kapatid, ang ating speaker is none other than Dr. Benny Abante. Cheerful giving. Friday afternoon. After po ng cheerful giving ng Friday afternoon, all of us will be served with snack. And I'm going to make sure na lahat po ng mga isa-serve, mga kapatid, yung mga package ng pagkain niyang puno, mga kapatid. Te aurelang agar aruyot timantika na, kakabsad. Tapos po, pagkatapos ng stock natin ng Friday afternoon, sa gabi, hahataw na naman si Pastor Abante sa atin. At last night, dahil last night, may dinner, amen, ng lahat ng mga stay-in uli. Lahat ng mga stay-in, mga kapatid. Please go home, members. Yan. And we are going to see you on Sunday. Pero po, lahat ng mga tatay natin ay aking iniimbitahan na dumalo sa Sabado ng hapon. Meron po tayong workshop with our key people, ushers, men of the church. Lahat po yan. Mga kapatid, doon po sa Pasukin. Meron po tayong snack. Amen? So nakita nyo na po yung kabuuan ng ating programa. Amen po ba?
Ngayon po, it's time to talk about the needs. Amen? Yan, kailangan natin. Pastor, ano po ang ating kailangan? Number 1, pera. Pera po ang kailangan. Kasi po, kahit may nag-commit ng 2 baboy, kailangan natin bumili ng rekado. At ang 2 baboy na yan, hindi po magkasya yan. Amen? Oh, mamaya. Yeah. Thank you, anak ko. Thank you very much. Okay? So, kailangan natin ng pera. Bibigyan natin ng love gift ang ating mga speakers. Amen po ba? Oo. Kaya, yung mga commitments natin, ibigay natin. At listen, even if you made a commitment, but naunawaan nyo po na ang conference, hindi po madali ang mag-conduct ng conference. Napakahirap po. Ang daming mga kailangang isipin. Okay? Mga nasa halos 100 ang ating delegates na stay in. Mahigit 100. Kaya ang ating mga accommodation ay lawag dito sa ating church sa Bacara at pasukin at ilang bahay ng mga members. May mga members na. By the way, sinong membro dito na magbo-voluntaryo? Kasi may mga nag-signify na sa akin. Pasensya kung hindi ko kayo na-replyan ha kung nag-signify kayo, but that's already noted. But if you are volunteering na merong kwarto sa bahay nyo that can accommodate a family or any or delegate, would you kindly raise up your hand? Bacara. Bintar, sige, meron. Okay? Doon kila Brother Ryan, 2 ang sinabi sa akin 2. Sino pa po? Tita Beth, ilan po ang kwarto na pwede? 2 kwarto. Sino pa? It's a blessing na pastor ang titira dyan. Okay, sarat. Oo. Ay, malaki yung sarat. Pambihirang yan. Taas at baba yan. Oo, kaya ng mga 50 siguro yan. Okay, sarat. Sino pa? I-note nyo na, staff, para maayos natin lahat ito mamaya. Sino pa po? You can accommodate delegates in your house. Kaya kayo, pag magpapatayo na kayo ng bahay, yan na ang dapat nyong i-consider. Magpatayo kayo ng bahay na may kwarto para sa mga pastor. Kasi po, taon-taon na tayong magko-conference. Hanggang darating ang Panginoon, taon-taon na po ang Church Strengthening Conference. Kaya kayong nagbabalak na magpatayo ng bahay, i-include nyo na po ang kwarto para sa pastor. Para sa bisita ng ating church. Amen ba, members? Very good. Okay. Pangalawa po, so kayong mga nanonood, if the Lord touch your heart, mga kapatid, we would like for you to communicate with us. Okay? So that we could, reply to you and we can work it out how you could send your commitment para sa ating conference needs. Amen po ba? Natutuwa ba kayo sa aircon natin? Hindi pa po fully paid. Babalik pa po bukas yung installer para singilin yung remaining balance. Kaya yung mga commitment natin sa aircon, ibigay na natin. Hindi pa po fully paid. At palagay ko, magdadagdag na naman tayo ng isa doon, Kailangan natin ng isa. Okay? So, kayong mga kapatid, You're watching mga kapatid. Okay, let us know. Alright? Oo. Then, next one, kailangan natin ng beddings. Sino po ang may mga beddings, may foam, na extra sa bahay? Taas ang kamay. Tita Yoli, ano yung beddings nyo? 2 single queen size, double. 2 single. Next. Tito Jerry. Kala ko tatas ng kamay. Nag-stretching pala. Sino pa? Okay, Nanay Clarita. 2 single. Tita Ami. 1 complete bedding single. Kasama na yung arpaw at, 1 complete bedding single. Salamat. Sino pa po? May. 2 single. 2 single. Okay, next. Tita Chato. 1 double. Pang-dalawahan na yon. Next. Sa lawag. Okay? Umimik kayo dyan sa lawag. Australia, baka may beddings kayo, padala nyo. Kung hindi, magpadala kayo ng pambili ng beddings kasi taon-taon na to. Para magkaroon tayo ng sariling bedding sa church. Oo. Yeah. Magkano ba yung isang foam? Magkano yung isang foam?
na single. Doon sa Queen Size, sa Unitop, nasa 2,000 plus yata yun. Kung sinabi nyo 10, di ano na, 30,000 na yun. Okay? Beddings, next. Beddings, dapat adapt up na gan adapungan. Yeah, Pungan. complete set. Complete set. Oo. Sino pa po? May bedding sa bahay? Yung bishop residence po, lahat ng kwarto, may pamilya ng pastor na titira doon. Mula baba hanggang taas. Ang walang, yung aming master's bedroom, doon kami lahat na family. Pero yung kwarto ni Catherine, kwarto ni Kion, ni Kirk, at saka yung guest room sa baba, pastor po lahat yan. May families. Oo. Sino pa? Wala na? Okay? Kulang mga kapatid. Oo. Amuyo ti maturog dito ay sangagasot. Sangagasot. Di lang SR Foundation, 50 kakabsat. 56 to be exact. 56. So we need more. Oo. Alam mo, kung ano ni Pastor John, and I agree, itong conference natin, parang ano to, ano yung sabi mo pa, dry run. Dry run. Dry run ito. Kasi po, we are looking forward for next year sa homecoming, it will be a bigger conference next year. Conference ito na malaki, pero ano lang siya, parang dry run natin ito. Baka sa susunod, may mga double deck na tayong mga beddings po dyan sa baba. Yung mga nadi-disassemble. Kailangan natin yan Madalas na tayong mag-conference, mag-camp at lahat-lahat pa. Kakot tayo ng mga ladies retreat, men's retreat, kailangan natin yung mga beddings na ganyan. Okay? Sa Facebook, mag-comment kayo. Kung wala kayong may commit na bedding, Pastor, bumili na lang po kayo ng bedding dyan sa Unitop. Do you have an idea magkano bedding dyan sa Unitop? Single. Wag naman po yung ganyang kakapal. Yung medyo mas makapal dapat. Dapat 2 or 3. Kasing kapal ng mukha natin. Amen? Oo. Okay. Amen po ba? Alright. Okay. Next. Kailangan natin ang water dispenser, mga 5. 5 water dispenser, Lawag and other areas. Kung mayroon kayo sa bahay ninyo, ibigay nyo na. So, i-comment nyo na lang. Water dispenser cost like 8,000. Pero kung may extra kayo, ipahiram nyo na lang muna yung para sa inyo. Sige. So, i-comment nyo na lang. We need 5 water dispenser. Taasan ng kamay. Sinong magpapahiram? Nana Clarita, Brother Roldan. Ilan sa'yo, Brother Roldan? Isa. Nana Clarita. Lola. Isa, 2. Okay, 1. 3 pa. 5. We need 5. Pahiram lang, pahiram. Ibabalik din natin next year. Pahiram. Next year. Tito Dino. Mano. May isa. Duwapay. Duwapay nga water dispenser. 2 pa. Okay, Sister Jen. Isa. Amen. Ano tayo nakamon, Sister? Crisel. Okay, from Pipias. 5. Okay. 5. Good. Solve. Praise the Lord. Okay. Ibabalik po namin yan next year, ha? Alright. Okay. So, okay na tayo dyan sa water dispenser, mga kapatid. Amen? Okay. Any more need para sa ating conference? Meron pang lasa kong sasabihin? Balikan na lang natin kung sakali meron. Okay, kakabsat. Ito na. Ito po'y kailangan natin ng suporta nating lahat, ha? Lahat tayo, suportahan natin to. Ngayong Martes, alas 6 ng gabi, magkakaroon po ang Hosanna Bible Baptist Church in partnership with SR Foundation ng musical concert sa Robinsons. Ayan o. Lahat tayo dapat ay nandun. Nagpareserba po kami ng 250 na upuan at 15 na parking slot. 15 po yan para sa ating mga pastors kung meron, VIPs, ganyan. 15 na parking slot po yan, mga kapatid. Okay? This coming Tuesday night, 6 p.m. Ngayon po, I would like to encourage you, invite your friends. Let them sit.
because this concert is an evangelistic concert. Please invite your friend, or better, it's okay that you will sit with them. First come, first serve po ito, ha? Sit with them. Invite. Okay, ito. Sinabi kong tayo lahat pupunta, pero gusto ko pa rin makita ang inyong mga kamay. Itaas ang kamay ng pupunta. Come on, taas ang kamay. Ayan. Praise the Lord. Tayo pa lang, puno na po. Mga kapatid, napaka-enjoy kaya yon. Concert na nood ka na? Robinsons pa? Saan ka pa? Mga kapatid. Kayo mga pasukin, nandyan pa ba kayo? Pasok in! Sinong sasama sa concert? Taas ang kamay. Okay. Lawag, nandyan pa ba kayo, lawag? Lawag. Sinong sasama? Nakatayo sila. Bihira. Ano yan? Closing prayer? Kasi yung tagalawag natin. Lawag, come on. Nakatayo na sila. Ay, pambihira talaga, oh. Okay, nice move. Dingras, nandiyan pa ba kayo? Andyan? Sinong sasama sa Robinson? Okay, mga kapatid. Alas 6 eksakto magsisimula. Kaya dapat alas 5 pa lang, mga kapatid, nandun na tayo sa Robinson, ha? Alas 5 pa lang. Para ang gawin natin, tracts distribution tayo sa loob. Kanya-kanyang merienda. Kanya-kanyang merienda sa Jollibee. Sige. Noted. Noted, Pastor John. Kanya-kanyang merienda yan, ha? Kanya-kanyang merienda. Okay? Sige. So, 5 o'clock, nandun na tayong lahat. Amen? Pambihira talaga. Ang concert na ito ay dry run na naman. Sapagkat ngayong December, magkakaroon po tayo ng Christmas cantata doon. Amen? Kakanta tayong lahat doon. Okay ba yun? Kakanta tayo doon. Christmas cantata or Thanksgiving cantata. Thanksgiving cantata ngayong December. Magko-concert na naman tayo sa Robinsons. One thing good, Robinsons, free ba tayo? Free? It's fully covered. Amen. It's fully covered. Praise the Lord. Binigay po sa atin po yan. Privilege. Nung malaman nila na Hosanna Bible Baptist Church, nung malaman nila, Pastor, Patriarch nyo? Ibibigay namin yun sa inyo. Hindi. Nalaman po nila na Hosanna Bible Baptist Church. Kaya binigyan po tayo ng privilege. Amen? Okay, so that will be great. And we are going to i-rentahan natin yung isang pinakamagaling na sound system yan. Sino yun? Si Daniel, okay? Ay, Avalanche. Kaya mga kapatid, Avalanche? Ayun. Bakit mo pinaalala? Gutom na sila, oh. Alright, so let's be dismissed and have a lunch. Alright. Meron pa ba? Meron pa? Avalanche. Avalanche. 2:30, Batak, Paway. Okay. Yung aking mga committee, mamayang gabi na tayo mag-meeting, ha? After the service in Batak. Okay? Well, abangan nyo po sa mga group chat. We are dismissed. Marami pong salamat sa inyong suporta. God bless you all. God bless you. Nasa 3,700 bilang natin nagdadang impormasyon ang naranasan namin. Naghatid ng napapanahong mensahe. Sana Honda ba yan? Balitang makabuluhan. Makatotohanan. At walang halong pagmamayabang. Mula sa puso ng balita, narito ang inyong tagapaghatid ng katotohanan. Sa bawat sulok ng ating komunidad, kami ang inyong kasama sa paghahatid ng mahalagang balita. Bawat kaganapan, bawat kwentong biyaya, para sa inyo, para sa Panginoon. ito ang Hosanna Honda Balita. Hello. Water dispenser, mabalin nyo nga dalhin to no malamuno to no bigat kasi
sumangpet dagiti Eser Foundation jelawag masapulda tataduma. So earliest this afternoon or tomorrow.